In fact, nagururong kami niya, or last night, nagururong kami kang members ng Committee on Energy na we might be obligated to do summon and give a report on these happenings na nangyayari. Kaya nga lang, na-receive ko siya last night. So, pagduwa po kamo Manny Henry na nag-notify ka isa kuya niya. And apparently, as you know naman po, I think this is as expected na there will be some changes. But syempre, we want also to know, muna taman maisihan talaga kung anong mga causes kay niya na pitik-pitik na naman kang ilaw, especially sa ugad ng portions dito sa second, first, and mostly ka rin dyan sa third district, actually. Basta na affected dyan sa third district. So, i-identify mi lang and haputon mi kung ano ang mga proper notices na pigigibo kang aleko or mga unplanned pa ini yung mga power interruption. So, by tomorrow po, after ma-finalize me ang scheduling kay Neo, we might ask them to appear before the Sangguniang. Taday ko naman po para pahaloy immediately po report ko sin databe and give us an update on this situation. And ang pinaka-importante anong resolution or remedy kung magigibon nila sa mga arukan.